How you like that? You gon' like that? Da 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 da. You like that? Bada bing, bada boom, boom, boom. How you like that? Da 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 da. Back sa panibagong video. So, nagagawa tayo ng slime restock video kasi yun nga, gusto kong gumawa ng mga slime para sa aking ayan, yung Facebook page or slime shop sa Facebook. Ang gara ng meals ko na yun, guys. Ayan, so yun nga, gagawa tayo ng slime. Tatlong slime ata gagawin natin na yun, yung ganito kalaki. Ayan. So, thank you nga pala sa nagbigay ng glue. And yun, so, gagawa tayo ng buttercup slime. Gagawa tayo ng sour cream slime at saka yung dragon fruit na slime. So, yun. So, bago tayo mag-start, make sure to subscribe, hit the notification bell, and make sure to give this video a big giant thumbs up. Subscribe na kayo kay Starlight Berry at saka kay Ice Coffee at saka dun sa Moonlight Swirl. Yan yung aking gacha channel. So, go subscribe. And yun, road to 1,000 subscribers na yung aking gacha channel. So, thank you sa mga nagsusubscribe. And yun. Ayan. So, check nyo lang pala din yung Facebook page ko. Diyan yung makikita lang aking mga binibenta. So, yeah. Magko-collab. So, yan. So, get started. Next natin is gagawin natin is called Buttercup Slime. Yun sa Powerpuff Girls. So, kailangan natin ng bowl, syempre. Paint. Sorry. Ayan, yung green na paint. Yung green butter slime. Parang siyang kasi buttercup na, diba? Activator. Pero babaya ko na nalagay. Palito powder. Baby oil. And yung white glitters. Yung iridescent. So, yan mag-start na tayo. Ayan. So, lagyan natin yung glue. Nami-miss ko yung ganyan yung So, yan. Next is yung baby oil natin. And powder. Para maging thick siya. Loose na siya. Ooh! Yan. Pampati kasi ng slime yung powder. Next time, ang gagawin natin is, sour cream. Yung bowl natin. Ito guys yung buttercup slime. Yan yung itsura niya. Sobrang ganda. Ay, hindi. Ito.
rice yung kanina yung ginamit ko. But is mabilis yung pag-activate niya, guys. O, diba? Tapos na. Diba yung sour cream guys, yung piatos? Meron siyang mga cream na yung sour cream. Dragon fruit slime. So, lagyan na natin siya ng glue. Glue.